Statistics says that 1 out of 4 people in the world is experiencing some mental problem or some kind of depression. Isa sa mga 4 na tao ang nakakaranas ng problema sa pag-iisip o malalim na kalungkutan. Anong ibig pong sabihin nun? Na isa sa 4 na kapamilya natin ay may nararanasan na depression. O baka isa sa 4 na mga katrabaho natin ay merong nararanasan na lungkot. Isa sa mga 4 na makakasalubong mo ay nag-iisip ng magpakamatay o sumuko sa buhay. Mental problems, depression is real. I think most of us have also experienced that. Naisip na rin nating magpakamatay. Naisip na rin nating sumuko. Pinag-iisipan na rin nating tayo'y lumayo. Mawala o magwala. Ano mga dahilan ng ating malalim na kalungkutan o depression? Unang-una, pera. Kahirapan, utang. Tayo'y napre-pressure, na-stress sa mga naniningil sa atin. Mga iba di na makatulog dahil sila'y natalo sa sugal. Hindi nila alam kung paano nila babawiin ang natalo nila. Ang mga iba, naiisip na rin magpakamatay, umalis, tumakas, mawala dahil sa kanilang mga asawa, sa problema sa pamilya. Dahil kahit anong gawin nilang pakiusap, ayaw magbago na kanilang mga asawa. Kahit na anong gawin nila, hindi sila matanggap ng kanilang pamilya. Hindi sila magkasundo ng kanilang mga biyanan o mga kasama sa bahay. Minsan nakakawalang gana din yung ginagawa mo na nga yung mabuti, ginagawa mo na nga lahat na makakaya mo, meron pa rin taong maninira sa'yo. Meron pa rin taong ayaw sa'yo. Meron pa rin taong mamumuna sa'yo. Nakakawalang gana, mas maganda pa yatang mawala na lang dito sa mundo. 1 out of 4 people are experiencing these kinds of pain and suffering mentally, emotionally, and spiritually. We should be sensitive. We should be conscious and aware that this is happening among us. Kailangan maging mulat tayo. Hindi man halata, nakakasalubong mo sila, kala mo normal sila, dahil nakangiti sila, dahil maayos ang itsura nila. But something is happening that is beyond what we see. That the light that God has given to us is flickering, weakening, and is dying slowly.
Pinapaalala ng Panginoon na huwag mong susuklubin. Huwag mong itatago ang liwanag na binigay niya. Kahit na napakalakas ng hangin na dumarating sa ating buhay, na parang gusto na nating mamatay. But the mere fact that God still keeps that fire, that light burning in you, means that there is a reason for your light. There is a reason for your life. Wala tayong karapatan. Kitilin natin ang ating liwanag. Wala tayong karapatan. Patayin natin ang liwanag na sinindi ng Panginoon sa atin. Kahit na napakalakas na mga problemang ito. Dahil ang Diyos ang nagsindi, ang Diyos din ang papatay. Dahil ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos din ang babawi nito. May dahilan. Bakit hanggang ngayon may liwanag pa rin ang iyong kaluluwa? May dahilan bakit hanggang ngayon nag-aalab pa rin ang apoy sa iyong puso. Huwag tayong papaapekto sa mga hangin ng problema na gustong pumatay sa apoy o liwanag ng ating kaluluwa. Dahil ang Diyos, Siya ang nagtatanggol sa atin. Hindi po ba? God is keeping us safe. God is protecting us. Dahil kung ayaw ka lang ng Panginoon, kung kinamumuhian ka ng Panginoon, dapat matagal na namatay ang iyong liwanag. But the mere fact that today you wake up, you're still breathing, you're alive, God wants you to be alive. The mere fact that you're alive, God wants you to show your light. Huwag mong papatayin ang liwanag na binigay sa iyo ng Panginoon. Sayang. Napakaganda ng liwanag ng ating buhay. Meron po akong isang parishioner, maliit na bata. Ang pangalan po niya si Princess Maylin Sablay. May sakit po siya sa kanyang dugo. Siya po ay nag-undergo ng radiation, medication. Gumaling na po nung una. Bumalik na naman po. Napaka-cute ng bata. Napaka-chubby niya. Pero kahit na siya po ay nagpapagaling, kahit na nalagas na yung buhok niya, makikita niyo po sa picture, panay pa rin siyang nakasmile, ngumingiti. Makikita mo sa picture, pinagmamalaki niya, patuloy pa rin siya sa pag-aaral, nagsusulat, natututo ng kanyang ABCs. Nakakapagbilib, hindi po ba? Pag merong isang tao na kahit na dahil sa problema, nauubos ang kanyang liwanag, pero sinusubukan pa rin niyang buhayin ito.
sinusubukan pa rin niyang ipakita ang kanyang liwanag. Nakakalungkot. Yung mga iba, wala naman talagang sakit, pero gusto magpakamatay dahil lang sa iniisip. Let us remember, there are other people who have much worse experiences, and yet it does not hinder or stop them to allow that light to shine forth from them. Isang halimbawa ay ang ating mga martir sa simbahan. Itong mga martir, pinarusahan, kinulong, tinorture. Pero hindi naging dahilan yun para itago nila ang kanilang liwanag. Hindi namatay ang liwanag sa kanila. Pero the more that they were persecuted, the more that they were tortured, the more that they experienced this pain, the more that their light, the more that the light from their soul from within shine forth. Kaya nga ngayon, kahit wala na ang kanilang mga katawan, buhay na buhay, nagliliwanag sila. Dahil hindi nila tinago, sinuklob, hindi sila sumuko. Ang Diyos lang ang makakapatay sa ating liwanag. Remember that. Only God can extinguish your light. No matter how strong the winds of your problems, believe God is protecting your life. God is safeguarding your light. Mas malakas ang Diyos sa anumang problema na gustong pumatay sa iyong buhay at liwanag. Let us trust that God is keeping our light burning. Let us thank the Lord for giving us this light, and let our light show forth through our faith and through our good works. Believe in God, and God will help you to strengthen your light. Amen.